Amazing day mga ka-GMC, ito na yung order ni Boss Arroyo na Gent 107 G700C. Ayan, ito yung alloy frame, naka thumb shifter. Then ito yung brakes nya. Ayan, yung pedal naka 2x, yung kanyang crankshaft bearing, yung bottom bracket. Ayan, naka thread type na sprocket, 7 speed. Sinang ang kanyang RD, ganoon din syempre yung FD. 700 by 28C. Yan, na pwede nyo pang gawing gravel bike yan, no? Ito 35C. Pwede po yan. Okay, so yan po yung Gent 107 natin road bike na alloy frame na order ni Boss Arroyo.
Sir. Yan yung Agent 107 natin, sir. Sir, papaliwanag ko sa iyo warranty, no? So, Gent 107 sa road bike, naka 2x, sir. So, yung shifter ng 2x dito. Kasi ito yung shifter sa likod. 2x7. So, yung gagawin mo dito, sir, iwasan nyo po yung malaki sa malaki. Ayan, maliit sa maliit. Ang tawag po kasi doon is cross shifting. So, for example, lalagay mo dito sa pinakamalaki, dito rin sa malaki. Ang mangyayari po sa kadena mo, batak na batak. For example, ito. Sige, sir, paikutin ko ha. Mapapansin mo yung kadena mo. Ayan o. Isa pa. Dito na talaga. Ayan o, mapapansin mo yung kadena mo, tabingi. Ayan o, tabingi, di ba, sir? Sa cross shifting po ang tawag dyan. Tapos yung RD mo, batak na batak. So, dito lang naman yan sa number 2 na to. Yung pinaka-height nito. Ngayon, pag nahatak na to, sir, ang purpose kasi niyan, matigas na malambot. Matigas yung pagpipedal mo dito, pero yung persa mo dito mabagal. So, nonsense po yung tawag doon. So, ilalagay mo siya. Ang partner ng malaki is yung maliit. Ang partner naman ng maliit, malaki. Pwede man dyan sa malaki, pwede man dito sa malaki. Apo, pag maliit ka, sir, dito ka sa malaki. Alam niya na lang. Apo, lipat mo lang ito. Pass lang, side na, sir. Yan. Yan naman ang tugma niya. Yan naman ang tugma niya. So, yun lang. Iwasan mo, sir. Kasi, ang warranty natin, factory defect, no align condition, pwede mong dalhin dito. So, 1 week po yung cover nun. At the same time, kung halimbawa, wag naman sana, nagbabike ka, natumba, may nasirang parts. For example, nangyari nga po yung sinabi ko, yung cross shifting, na batak na yung RD mo, at napersa pa. May tendency kasi, putulang ka ng kadena, maputulang ka ng RD. Pag naputol ang RD, papalitan talaga natin yan. Okay po, so, opo. Okay, sir, yan po yung Agent 107 natin.